ang rated SPG Top Secret mo? Ang rated SPG Top Secret ko po is yung kinain kong Hungarian hotdog sa anak pala ng boss ko. Malaki po. 7.5 or 8. Nag-send siya ng picture. Yung picture niya, shit, parang tangkad, 7-footer. Tapos, maganda yung build-up ng katawan. Tapos may abs. Nasa room ko na. Wala nang intro-intro. Talagang ginrab niya yung ulo ko. Sinubsob niya dun sa Hungarian hotdog niya. Nabigla ako kasi parang, ano to? Sawa? Hawak ko sa leeg habang kinakagat ko yung dibdib niya. Tapos, yung pababa pabalik dun sa alaga niya. Tapos bigla niyang hinawakan ako sa leeg. Tinalikod niya ako. Hinawakan niya yung kamay ko. Tapos, ayun. In-attempt niya ipasok. Pero masakit eh. Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa oras natin ngayon na 9:01 PM sa buong kapuluan. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Sa mga kabisyo natin na nakatutok ngayon on air sa 90.7 Love Radio, happy blessed Friday. Yung tipong mapapa-thank God is Friday ka ngayon mga kabisyo dahil syempre sa wakas natapos mo na rin yung gawain mo. Natapos mo na rin yung mga pinapagawa sa iyo ng boss mo. At mapapasabi ka talaga ng thank God is Friday dahil sumahod ka na ngayong araw nito, di ba? Kabisyo, samahan niyo po ako ngayong gabi na to. Simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi. Kasama niyo po si DJ Titangelo, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. At ngayong Friday na to, punong-puno lang po tayo ng katatawanan, kulitan. At talaga naman, kapapanak. Kakapanipanibikan. Ano daw yon? Kakapanabikan. Na mga istorya na talaga naman sasakit ang ating tiyan. Kaya hindi ko na papapatagalin pa mga kabisyo. Halika na sa ating patikim ng Rockies SPG Secret File. Sa gitna ng init, may kamay na pumuslit at nahuling nakaipit. Mga kabisyo, ano kaya yung sa gitna ng init, may kamay daw na pumuslit at nahuling nakaipit? Malalaman po natin yan mga kabisyo sa ating Rocky SPG Secret File ngayong gabi na to with Titangelo. Kaya mga kabisyo, tutok lang po kayo dahil maiinit na kwento ang ating mapapakinggan. Talaga naman sasakit ang iyong tiyan. Talaga naman tigas din ang iyong panga. Kapag napakinggan mo mga kwentong Rockies SPG Secret Files with Titangelo, kaya huwag kayo mawala mga kabisyo. Muli ako magbabalik dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Handog kong awitin sa inyo by Anne Murray. Dito lang yan sa 90.7. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.